Magandang araw! Ituturo ko po ngayon kung paano magkabit ng tela sa crochet bodice. Bago tayo magsimula, papakita ko muna yung sample ko. So, ito yung finished product ng baby dress na nakakabit na yung fabric ko, which is cotton gauze, doon sa crochet bodice ko. This time, gagamit ako ng tatahiin ko yung fabric ko sa crochet bodice ko gamit ang kamay lang. So, ito yung na-crochet ko na bodice or pang-itaas na part ng dress. And sa likod, ang lock niya is button. So, bago ka magsimula, ilang importanteng reminders. Make sure na meron kang guide ng sukat or standard measurement ng dresses. So, isipin mo kung pang ilang taon mo gagawin yung dress, anong sukat nung width nung chest and yung haba nung damit mo from shoulder to doon sa hemline. So, for this tutorial, gagamit ako ng sample dress na kasya para sa 1-year-old. So, for the chest, this is around 10 to 11 inches. Ito. And for the length ng dress, it's around 18 inches kasama na yung seam allowance natin. Okay. So, ano ang mga kakailanganin natin? Kailangan natin ng bodice, crochet bodice mo, tela. Ito, bagong tela to. So, reminder sa mga bibili ng per yard na tela, bago nyo gamitin or bago kayo mag-start magtahi, i-pre-wash nyo muna. So, banlawan nyo or ibabad nyo saglit sa mild soap and tubig para maiwasan yung pag-shrink ng tela. Kasi kapag hindi natin binabad at diniretso nating tahiin, pag nilabahan mo yung finished product, usually nagsishrink yung tela. Okay, so this is already pre-washed and na-iron ko na din, na-plancha ko na. Medida or tape measure, fabric cutter or fabric scissors, thread cutter, sinulid, at yung karayo mo. Okay, magsimula na po tayo. Isa sa mga challenging parts kung gagawa tayo ng crochet, bodice, and fabric na dress is yung measurement. So, make sure meron kang fina-follow na standard or better, alam mo yung eksaktong size ng magsusuot ng dress. Since for 1-year-old yung gagawin kong dress ngayon, ang length or ang lapad ng bodice ko from here sa chest is 11 inches and yung height or yung haba ng dress ko from shoulder to hem is 17 and 7/8 inches. So, for my crochet bodice, nakagawa na ako ng 4.5 inches na haba from shoulder to chest. So, kailangan ko na lang ng 13.35 inches na tela. And since tahing kamay to, kailangan ko ng seam allowance na plus 1 inch. So, ang total haba ng tela ko na ikakabit sa crochet bodice ko is 14.35 inches. Para naman sa lapad ng dress ko sa chest, gugupit ako or magme-measure ako ng tela na times 3 ng length nito. So, kung 11 inches itong width ng chest ko, gugupit ako ng 33 inches na tela plus seam allowance na 2 inches since tatahiin ko to gamit ang kamay. So, ang length dapat na magugupit mo for the width is 35 inches. So, this is 14.35 inches. And dito sa lapad, 35 inches. Gugupit ako ng ganyang kahabang tela ng 2 piraso sa same size. So, meron kang 2 pieces ng fabric
na ang size is 14.35 inches sa haba and 35 inches across. Ngayon, magsa-start na akong pagsamahin yung dalawang pieces ng fabric. So, ito yung first piece ng fabric ko. Pagtatapatin ko sila ng isang fabric facing wrong sides together. So, ito yung wrong side ko, ito yung right side, ito yung wrong side ng isang fabric, ito yung isa. So, ito yung wrong side. Itatapat ko lang sa wrong side ng isang fabric. Yan. Wrong sides magkatapat. Since tatahiin natin sila together gamit ang kamay, itatago ko tong fraying side or raw edge ng fabric ko using a technique called French seam technique. So, paano gawin yon? So, para hindi sila maghiwalay, kuha tayo ng pearl pin at pagdikitin natin sila. Okay, so nalagyan ko na ng pins yung dalawang fabric. Ayan, para hindi sila maghiwalay. Remember, wrong sides po, magkaharap. Okay, so paano ko gagawin yung French seam? French seam, basically, itatago mo to or i-encase mo siya para hindi siya kita yung raw edge ng fabric mo. So, gagawa ako ng backstitch dito sa edge. Start ako sa dulo. So, I leave around maybe half or 0.5 centimeter bago ko magsimulang magtahi. So, from here, gusto ko yung karayom ko at ibubuhol ko muna siya. So, doon sa mga hindi marunong magbuhol, meron akong step-by-step technique or step-by-step video tutorial kung paano magbuhol ng sinulid pag magtatahi ka gamit ang kamay. Tingnan ko lang yan ng mga 3 to 4 times para secure yung thread ko. Okay. Kupitin natin yung excess para walang harang. Magsa-start ako mag-backstitch dito sa part na to ng tela. So, 0.5 centimeter allowance ng edge. So, na-backstitch ako. Pwede ka rin gumamit ng running stitch, pero mas gusto kong gumamit ng backstitch. So, ano yung backstitch? Meron din akong step-by-step tutorial kung paano gawin ang backstitch sa hand sewing techniques playlist. So, ito yung backstitch ko. Ito yung backstitch ko. Mas magulo yung nasa kabila. Dito medyo maayos tingnan. So, magba-backstitch ako from here all the way across hanggang makarating ako sa kabilang side. So, nandito na ako sa bandang dulo ng kabilang side. Dire-diretso lang akong gagawa na backstitch hanggang makarating ako sa kabilang dulo. Pwede nyo rin gawin to, katulad ng sinabi ko kanina, gamit ang running stitch. Pero kasi ako, feeling ko, since garment to, madalas ko siyang lalabhan. So, gagamit ako ng stitch na medyo sa tingin kong secured. At hindi madaling lalabas yung frail o yung raw edge. Tanggalin ko yung pin. Okay, malapit na ako matapos. Reminder po, huwag mong masyadong higpitan yung hila kapag magtatahi ka. So, para hindi siya ma-deform, flat pa rin siya. Lapit na akong matapos. Pagdating dito, sa kabilang dulo, I leave mga 1 cm na allowance since i-fold ko yan later.
So, pagdating dito, ibubuhol ko ulit yung sinulid ko. Since tapos na ako sa part na to. Mga 2 hanggang 4 na buhol. Okay. So, gupitin mo yung thread mo, making sure na hindi mo magugupit yung tela mismo. Just close to the fabric. Okay. So, tapos mo na yung backstitch mo. Ayan. Napagsama mo na yung tela mo. Now, i-fold mo siya sa kabilang side naman. This time, yung right side facing each other. Okay. So, ito yung kabilang side ng backstitch mo. Okay. So, i-fold mo yan. Para ma-flatten mo yan, plansyahin mo siya. Plansyahin mo yung side na to ng fabric para mapagsama mo and mas malinis, mas flat tingnan, mas madaling magtahi. So, ito na yung side na natahi ko ng fabric. Naplansya ko na siya. Now, they're facing right sides together. Ito yung ginawa natin kaninang backstitch. And ito yung raw edge. Binaliktad ko and pinlansya ko para mas madaling tahiin. Okay, this time, gagawa ulit tayo ng backstitch dito. And we will leave around 1 centimeter in here from the edge. Andito tayo magtatahi. Okay. So, gagawa tayong backstitch dito sa part na to para maitago natin itong raw edge ng fabric mo. So, una, ibuhol muna natin yung sinulid dito sa part na to ng fabric. Kung hindi mo matansya yung 1 cm allowance, pwede mong lagyan ng sewing chalk na marker or gamitan mo ng pin para meron kang palatandaan kung hanggang saan ka lang magtatahi. Okay, nabuhol ko na. Gupitin natin yung excess na sinulid. So, from here, magsa-start ulit akong gumawa ng backstitch. And ang purpose ng backstitch is para ma-encase ko itong raw edge ng right side na part ng fabric. So, magba-backstitch ulit ako from here. So, this time, mas maliit yung gagawin kong space. Yan, mas manipis yung space kumpara dun sa kaninang backstitch. Okay. So, silipin natin yung right side. Tingnan natin kung anong kalalabasan. Gumawa na ako ng backstitch dito sa loob. There. So, na-enclose ko na or na-encase ko na yung raw edge dun sa part na yon. Now, kaya ako gustong nipisan mo yung backstitch mo dito kasi pag malapad, tingnan mo to, katulad nito, medyo malaki yung space, so makikita yung butas. Okay. So, nipisan mo and medyo higpitan mo rin yung pagkakahila ng sinulid. So, ituloy mo lang yung backstitch mo with mas manipis na stitch or mas malapit sa isa't isa and medyo higpitan mo yung pagkakahila pero wag masyado. So, make sure you leave mga 1 cm from here sa edge hanggang dun sa kung saan ka nagtatahi. And do that all the way across. Makarating ka dito sa kabilang dulo ng fabric mo. Nandito na ako sa bandang dulo ng fabric ko.
So, itutuloy ko lang na tapusin yung backstitch ko hanggang makarating ako sa kabilang side. Making sure na manipis lang yung pagitan ng backstitch mo. And medyo higpitan mo yung hila para hindi siya, para pulido tingnan sa right side. Okay, so pagdating dito sa dulo, ibubuhol ko yung sinulid ko ng mga 3 hanggang 4 na beses. Gugupitin ko yung excess na sinulid. Silipin natin yung right side ng fabric. So, ito yung wrong side. Ito yung kabilang side. So, malinis na siya tingnan. Wala yung raw edges o yung fraying edge. Dito sa kabila, ito yung right side ng fabric. So, pag tiningnan natin, yung right side, ayan, malinis din siya. Gupitin mo lang yan yung mga lumabas na excess na fabric from fraying edge ng fabric. So, malinis na siyang tingnan. So, since natapos mo na itong kabilang side, baliktarin mo ulit yung gawa mo, meaning, wrong side ng fabric mo, facing each other again. Okay, sandali lang. Yan. So, wrong sides of your fabric facing each other, and yung nakalabas is yung right side. So, pagpantayin natin yan, and lagyan natin ng pin para hindi sila maghiwalay. So, make sure may nakaready kang pin, or minsan, gumagamit din ako ng clamp, small clamp, katulad niyan. Kung ayaw kong ma-damage yung fabric ko sa pin. Depende sa fabric. Pero most of the time, pin. Kasi manipis lang siya. So, lagyan natin ng pin para hindi siya maghiwalay. Okay, so nalagyan ko na ng pin. Nagkadikit na sila, wrong sides together. Okay. So, yung ginawa natin sa kabilang side, gagawin din natin sa side na to ng fabric natin, making backstitch sa right side ng fabric mo. Okay. So, magsa-start ako dito. Ibubuhol ko muna yung sinulid. So, this time, again, yung edge na to, yung raw edge ng fabric, and kung saan ka magbabackstitch, ang space niyan is mga 0.5 cm lang. So, nipisan lang natin yung space para mas manipis lang din yung i-encase mo dun sa French seam. Buhol mo muna yung sinulid. Okay. Now, magsa-start akong gumawa ng backstitch. There. So, backstitch on the side of your fabric, leaving 0.5 cm from edge hanggang dun sa backstitch mo. So, do the backstitch from here across, papunta dito sa tulong part ng fabric. And I'll meet you there later. Nandito na ako sa bandang dulo ng fabric ko. Malapit na ako matapos sa backstitch ko. Okay, so gagawa lang ako ng few more backstitches dito sa side ng fabric. Tapusin ko yung last pin.
more space for me to do back one more. Kaya magbubuhol na ako dito ng sinulid ko. Mga 2 to 4 times. Okay. Cut the excess thread, making sure not to cut your fabric. Okay. So, tapos ko na yung edge na to, yung side na to ng fabric ko. Now, babaliktarin ko siya, katulad ng ginawa ko kanina. Sa kabilang side, baliktarin natin. Ito. Yan. So, planchahin ko ulit. Pantayin ko yan. And, paplansyahin ko tong side na to para mas madaling magtahi. Reminder po, an important one, do not skip yung pagpaplansya. Sa pagtatahi, lalo na sa tahing kamay, pag magtatahi ka gamit ang kamay, isa sa mga na-realize ko, sobrang importante yung paplansyahin mo yung side ng damit, lalo na kapag ganyan, meron kang tatahiin na seam or hem, mas madali at mas pantay yung magagawa mong tahi kung flat yung tela mo. So, yan. Plansyahin natin tong side na to and babalikan ko kayo later. So, naplansya ko na yung part na to, yung side na to ng fabric ko. And now, facing na right sides na yung dalawang fabric ko. So, uulitin ko ulit mag-backstitch dito. This time, gagawa ko ng, I will leave 1 centimeter allowance between dun sa edge until dun sa backstitch ko. So, ito na yung French seam technique ulit. So, around here, magsa-start akong magbuhol ng sinulid ko. Okay, so gupitin ko yung excess kong sinulid at yung mga frail from the fabric. Okay. Magagawa ulit ako ng backstitch from here all across hanggang sa kabilang dulo ng side na to ng fabric. Again, liitan lang natin yung backstitch or yung pagitan ng one stitch to the next para yung right side, pagka binaliktad natin, hindi malaki yung putas and hindi kita yung raw edge ng fabric mo. So, katulad nung kanina, medyo higpitan mo yung hila para dun sa kabilang side or sa right side, mahigpit siya. Ayan. Katulad nitong kabila, yung inuna natin na part, medyo mahigpit yung pagkakahila dun sa backstitch. So, pagdating dun sa right side, malinis siyang tingnan. So, do backstitch all the way across hanggang makarating ka dito and I will meet you at the end of this fabric. So, natapos ko na yung backstitch ko dito sa kabilang side. Nabuhol ko na rin siya, nagupit ko na yung excess thread. So, tapos na yung magkabilang side na backstitch. Malinis yung nasa wrong side or yung nasa loob, and ganun din yung nasa right side, malinis din siyang tingnan. So, wala tayong fraying edges, wala tayong raw edge na nakikita. Okay, so this time, huwag mo munang baliktarin yung fabric mo. Okay, kung mapapansin mo, itong upper part, yung part na ikakabit natin sa
crochet bodice natin is meron ding raw edge or may fraying edge. So, ang gagawin natin, itatago natin yan. Okay, by folding one time na ang size. So, fold about 0.5 cm na haba. So, fold mo to, then planchahin mo. Okay, after mo i-fold yan, planchahin, i-fold mo ulit. So, fold it 2 times ng same na haba. And then, planchahin mo ulit. Okay, ulit. So, ang gagawin mo, ito yung wrong side ng fabric mo. So, I usually start dito sa may side. Hindi ako nagsa-start sa gitna. So, fold ko yan. Paplansyahin ko yan. And then, i-fold ko ulit. And paplansyahin ko. And just for the fabric to stay in place, I will use a pin paikot. So, balikan nyo ako pag na-plansya nyo na yung raw edge na to ng fabric nyo. Okay, so nalagyan ko na ng pin and na-fold ko na ng 2 times yung fabric ko. There. Nalagyan ko na rin ng pin at na-secure ko na yung fold. Okay, so still facing, yung wrong side still facing us or facing me. Dito pa rin ako magsa-start magtahe. Dito ako magsa-start magtahe sa gilid. Okay, so bubuhol ko yung tanggalin natin yan. Bubuhol ko yung karayom ko. Ay, sinulit ko here. Here. Tatlo hanggang dalawa hanggang 3 beses. Yan, so 3. Gupitin natin yung excess na sinulid para hindi siya nakaharang. Hindi siya sagabal. Okay. So this time, ang gagawin natin, hindi na po backstitch. Running stitch. Gagawa tayo ng running stitch dito sa malapit sa edge na to or sa dulo nung fold mo. So, how to make a running stitch? Pasok mo yung karayom mo dito. Then, ilabas mo sa kabilang side. So, ang pagitan niya is mga 1/4 cm. 1/4 cm from each stitch. So, hilahin mo na mahigpit. So, pasok and then labas sa kabilang side. Pasok, labas sa kabilang side. Make sure malapit ka dito sa edge nung fold mo here. Okay. So, bakit running stitch? Bakit hindi backstitch? Okay, kasi later, iba-backstitch natin siya pag kinabit na natin siya dito sa crochet bodice natin. Backstitch ang gagamitin natin later. So, for now, gamitan natin siya ng running stitch para lang naka-fold siya kapag kinabit na natin siya mamaya dun sa crochet bodice natin or sa crochet upper part. So, running stitch with 1/4 centimeter space in between.
There. Ito yung right side. So, continue doing that hanggang marating mo yung kabilang side and mag-meet yung simula ng running stitch mo and dulo ng running stitch mo. So, I'll see you there later. Okay, so malapit ko nang matapos yung running stitch ko. Ayan, nakapag-running stitch na ako. Around and sa kabilang side. And nandito na ako pabalik sa start. Okay, so I'll just make few running stitches pa. Take that. Few running stitches. Very close sa gilid para secure yung fold mo. There. And lastly, babalik ko siya sa wrong side and i-thread ko or secure ko yung fabric ko dun. Oh, I mean yung sinulit, bubuhol ko. 1, 2, and 3 times. Okay. Gupitin natin yung sobrang sinulid. There you go. Yay! Okay, so gusto ko na ibabaw. Okay, now, i-attach na natin siya sa crochet bodice natin. But before that, since mapapansin ninyo, nag-start tayo gumupit ng tela na, as I have mentioned, 3 times ng width ng crochet bodies natin. So, paano natin ito ngayon ikakabit? So, I'll teach you another technique. Iga-gather natin siya. Okay. Using, again, running stitch. Okay. But this time, mas malapad yung spaces in between stitches. So, from this side of my fabric project, mga 1.5 cm, tutusok ko yung karayom ko. Labas and 1 cm space and pabalik. Okay? So, hindi ko siya hihilahin all the way through. Mag-iiwan ako ng medyo mahabang thread dito. Kasi baka mahila siya all the way through and ayaw natin yon pag mag-gather tayo. So, gagawa ko ng running stitches pero mas malapad yung in between, maybe 1.5 cm to half an inch dito sa side na to ng fabric mo. Okay, so just do a running stitch. So, medyo malawak yung spaces in between, pero make sure consistent kasi makikita mo yung effect niyan kapag ginather mo na siya. So, consistent lang yung lapad niya para pagka ginather mo, even pa din yung pagkakagather ng fabric. Okay, so, do a running stitch with this measurement and sa part na to na 1.5 cm hanggang makarating ka sa kabilang side and I will meet you there. Okay, so malapit na akong makarating dun sa unang part ng running stitch na to na ginawa ko. So I'll make few more running stitches hanggang mag-meet sila nung unang running stitch. Okay, so take note, huwag kang magbubuhol sa umpisa and huwag ka rin magbubuhol dun sa last running stitch na gagawin mo. Okay, so ito yung magkabilang dulo. Now, ang gagawin natin is hihilahin natin to. Ayan. Gagather natin yung fabric. So, gather the fabric
hanggang maging ka-size na siya ng bodice mo, ng crochet bodice mo. Okay, so just gather the fabric and evenly make sure na even ang pagkakagather niya from this side to the other side of your fabric. Okay, which is this one's the other side. Yan yung marker natin, other side. Okay, so just gather the fabric. Hawakan mo yung kabilang side. Yan. So, malapit na magpantay. Now, let's see kung pantay siya. So, dito, masyadong maraming thread. So, gupitin ko lang yan and I'll leave enough para lang mahila ko yung fabric ko to gather. Okay. So, what I usually do dito is ilalagyan ko ng pin para ma-secure ko yung thread. Okay. Pwede mo rin yang ibuhol, gawa kang knot para hindi lang siya maalis. Okay. Pero before you do that, make sure na pantay yung bodice mo. So, let's see. Dun sa skirt or sa fabric mo. Let's see. Okay. There. Just by gauging it, tingnan mo kung pantay siya. Okay. Okay. So, I think pantay naman siya. Enough. There. So, ibubuhol ko to. Pero kung gusto mo makasigurado, baka i-adjust mo ulit siya, ipin mo na lang. Okay. Let's see. Okay, so napantay ko na siya. Yung pagkakagather ko, even na rin. Pantay na rin siya sa width ng crochet bodice ko. So, hahanapin ko ngayon muna yung right side ng bodice ko. So, ito yung right side ko. Yan. Facing out. Okay. Yung fabric ko, wrong side, facing out. Okay. So, what I'm gonna do is ipapasok ko tong fabric crochet bodice ko dito sa loob, still right side out. Okay. And i-align ko yung sides ng fabric sa side ng bodice ko. There. So, gagamit ako ng pin to align the bodice, the crochet bodice, and the fabric. So, I usually start sa side para yung ibang part later, madali na lang i-adjust. So, I make sure na ito yung side niya and i-align ko siya dun sa kabilang side. So, medyo tricky ang part na to, lalo kung beginner ka. So, what I suggest is follow the instruction and huwag ka magmadali. Ilagyan mo ng pin para ma-secure mo siya. Okay. By doing that, since right side to na fabric and ng crochet and right side to na fabric, they're facing right side together. Okay. Now, paikot, lalagyan ko yan ng pin, making sure na yung gather ko ng fabric ko is even pa din. Okay? So, lagyan na natin ng pin, paikot. Okay, so usually, kanina nabanggit ko, gumagamit ako ng clip, ng clamp like this one. Pero just for the sake, alam ko, karamihan sa inyo walang available na clamps. Kung meron,
better yun ang gamitin nyo. But for me, in my case, gusto kong ipakita kung paano gamitin yung pin kasi usually ito yung available. Meron tayo. Na meron kayo. Okay. So, ipipin ko siya kasama yung gather na fabric, making sure na even yung gather ko. So, pin all around hanggang makarating ako dito sa kabilang side ng fabric ko or ng bodice. Ayan. Pwede mo rin siyang ipin ng paganto kung gusto mo. Pwede rin since tatahiin naman natin siya gamit yung kamay. So, pwede mo yung gawin. There. Okay, pin ko na, ikabit ko na yung crochet bodice ko, yung crochet top dito sa skirt ko. Or sa fabric. Sa tingin ko naman, even yung gather ko ng fabric ko. Basta mag-start ka lang sa side. And then, maybe, mag-start kayong pa-cross. So, usually, iba mag-start sa side, dito sa side, isa sa gitna, isa sa gitna. And then, i-even na lang nila yung the rest ng fabric and bodies. Okay. There. So, even na siya. So, what we're gonna do now is gagawa ulit tayo ng backstitch. I-attach natin using backstitch yung bodies tsaka yung fabric mo. Okay, making sure na isasama mo yung gather mo habang naggagawa ka ng backstitch mo. So, before tayo mag-start, I would like to remind you, ayan, pakita ko sa inyo na there is no such thing as too much pins sa pagtatahi, lalo kung tahing kamay. So, lagay ka ng pin kahit gaano kadami pa yan para lang ma-secure. Mas marami, I think, mas okay para sigurado ka na hindi siya matatanggal or hindi siya maghihiwalay. Huwag ka matakot maglagay ng pins. Okay, so as usual, magsa-start tayo dito sa edge ng fabric, wrong side. So, ibubuhol ko muna yung sinulid ko dito. Dito ko gagawa ng backstitch dun sa running stitch mismo na ginawa ko. Remember, nung finold natin ng 2 times yung ibabaw na part ng fabric, gumawa tayong running stitch. So, dun ako gagawa ng backstitch ko din. Bubuhol ko muna ng mga 2 to 3 times ang sinulid ko. Okay. Okay, so I will start na mag backstitch. Okay. Here, so mapapansin mo, magba-backstitch ako dun sa kung saan ako nag-running stitch and isasama ko yung gather ko. Yung fabric, yung fold na to. Ayan. Isasama ko yan. So, medyo nakakalito kapag yung gamit mo is lighter na thread. So, i-follow mo lang siya. Oops. Okay, so tingnan mo kung saan mo pinasok yung karayo mo. And kung saan mo ulit siya ilalabas para hindi ka malito.
And as you go along, pwede mo nang alisin yung pin mo para wala masyadong sagabal or nakaharang sa ginagawa mo. There. Alisin na natin yung pin since meron na tayong natahi dito. Okay. Making sure na pantayin mo pa rin yung bodice and yung fabric mo. Tahi ako dito. And dito. So, mapapansin nyo, maiksi rin yung size or yung length ng backstitch ko. Around 1/4 cm. Okay. I'll remove the pin. And continue making backstitch kasama yung gather ko. So, backstitch ka lang paikot hanggang marating mo yung kung saan ka nag-start dito sa side na to. And I'll meet you there. Okay, so malapit na akong matapos. Nakaikot na ako ng backstitch kasama yung gather. Ayan. Sinama ko yung gather sa backstitch ko. So, konti na lang, malapit ko nang madating yung kabilang side. So, make a few more backstitches. There. Okay, and dito at pabalik sa kabilang side, and babalik ako para mabuhol ko yung sinulit ko. Okay, alisin natin itong pin. Buhol ako ng mga 3 to 4 times. 2, 3, 4. Okay. So, guntingin natin lahat ng excess thread dito sa row na to. Okay. So, ito yung buhol ko kanina nung gather ko. Na, guguntingin ko na yan and hihilahin ko lang para maalis na yung gather. Ayan. So, alisin na natin yung gather. Hilahin natin din sa kabilang side. Isa pa akong buhol dito. So, alisin ko lang yung buhol. Making sure na to cut my fabric. Okay, so let's see. Naalis ko na lahat yung gather ko. Yung gather ko kanina na running stitch. There, wala na. And yung mga excess kong thread, naalis ko na rin. Okay. So, baliktarin natin yung ginawa natin. Tingnan natin yung right side ng project. Yay! Ito yung likod. And ito yung harap. Ayan, ayan na siya. So, kaya tayo may gather kasi gusto ko yung gantong effect. Ayan. Para siyang palobo na dress. Okay. Ayan, malapit ka nang matapos. Now, this time, ang gagawin na lang natin is yung hemline. So, sa hemline, we will do the same thing na ginawa natin dito sa loob, yung dalawang fold, and then paplansyahin
Then, ipipin, dalawang fold. Pero this time, ang gagamitin natin, instead of running stitch, is backstitch na. Okay? So, every time you reach dun yung French seam sa side, make sure na align yung fold. So, kung ang fold dito sa taas, pa ganito, make sure sa ilalim, ganun din. Huwag mo siya i-fold the other way. Okay, kundi bubukol siya dun sa labas. Ayan. So, same lang ng side yung fold nila. Okay, then iron it. Okay, so nalagyan ko na lahat ng pin and I folded the hem 2 times na din. So, naitago ko na yung raw edge, yung fraying side. Okay, so nasa last step na tayo ng tutorial na to and nasa last step na tayo ng paggawa ng baby dress mo by hand. Sewn by hand. Okay, so this time, backstitch tayo. So, magbubuhol muna tayo dito sa, again, magsa-start tayo lagi sa side. Making sure na yung buhol mo hindi makikita dun sa right side ng fabric mo. Okay, magbuhol muna tayo dito. There. Okay. And then, cut the excess thread para walang sagabal. Okay. So, nakabuhol na tayo. Magba-backstitch tayo. Yung clean na side nandito sa right side mo. Okay. So, remember how we do the backstitch? So, around 1/4 cm again, tusok natin, from here, tusok natin yung karayom natin dito. Okay, malapit sa dulo ng fold mo. Okay, so wag dito sa taas, dito sa dulo. Okay, and pagitan niya from the last, or from the buhol is 1/4 cm. So, same yan sa pagitan ng mga susunod mo pang backstitch. Okay. So, dito sa side na to, yung mas malinis na side ng backstitch mo. Okay. So, from here, sok mo yung karayo mo. So, dito. So, we will start from left to right. Or from right to left, sorry. Right to left. Diyan. There. So, alisin na natin yung pin as we go along. Okay. So, 1/4 cm. And there. Now, look at the back of your fabric or your wrong side. Ayan. So, tansyahin mo na magpapantay pa rin dito sa likod and dapat nandito siya sa part na to nung fold mo para maitago at walang masyadong excess fabric dun sa hemline mo. Okay. Okay. So, you will do this hanggang makarating ka. Paikot, just paikot hanggang makarating ka dito sa kabilang dulo ng hemline mo. Okay, so, making sure na pantay.
and maitatago mo yung or wala kang excess fabric dun sa wrong side ng damit. There. Okay, so see you later when we reach this part of your hemline. Okay, so tapos ko na yung hemline. Nagawan ko na ng backstitch from this side all around hanggang marating ko ulit yung side na yon ng dress ko. Okay, so mapapansin nyo, nandito sa wrong side, nakatago na yung fraying edge, yung raw edge ng fabric. Kaya naitago natin using backstitch, and malinis or pantay naman yung nasa right side ng fabric mo. So ngayon, check mo na lang kung may mga nakalabas pa na excess thread or yung fraying side ng fabric. Linisin natin yung loob. Yan, para hindi mahila. Okay. Yan, marinis na siya. Okay, so mapapansin nyo yung gilid, katulad ng sinabi ko kanina. Follow mo yung line so hindi siya opposite. Yan. Parehas silang facing this way. And ganun din naman dun sa kabilang side mo. And facing that way. Okay, and dito sa gather natin, ayan, tingnan natin. So from this side, naka-running stitch siya, tapos naka-backstitch pa para i-attach dun sa crochet. So naka-enclose din yung fraying part ng fabric mo. Yan. And secure na yung gather niya. Ayan. So nakatahi na rin siya sa crochet mo. Okay. So turn natin yung dress natin right side out. Tingnan natin kung ano yung outcome. There. Yay! Okay. So ito yung gather mo. Yan. Kaya kanina gusto kong pantayin natin siya kasi mas pantay, mas magandang tingnan pag even yung gather ng fabrics. Medyo mahirap siyang ma-achieve lalo na kapag tahing kamay, pero konting tiyaga, and pagka first time, mga paka lang. Tapos mo na yung dress mo.